guys, papunta na ako sa UST. Nantay ko na lang yung Grab as usual because hindi ako makapag-commute ngayong time. Natatakot ako. So, ayan, update ko kayo because ngayon is our kitchen lab naman. So, good luck sa akin later. Uy, obese ka na, babe. Panginoon mo sa pinapay. Or the beans. Pinatukan mo pa yung bag tray lang. Ano ba pala yun? Wait, kunin ko. Ay, hindi. Tayo na. Kaya sa vlog. Hi, vlog. Hi! Epic na naman mga ginagawa ko. Share pala tayo! Kasama na naman. Stressful day. Wala pa lang makapatay. Hey guys, good morning. So today is a Tuesday and now meron tayong face-to-face class for our oenology class. So ayan, dalawa lang naman lagi yung aking face-to-face class. Pag Tuesday meron tayong oenology. Pag Friday meron naman akong PRC yun. So yun yung sa kitchen. So papalit-palit siya like every other week. So ayan, siguro mag-aayos na lang muna ako para ready na ako later. Love you give, it can't be replaced. So come now. Don't you understand?
Grabe guys, ang lamig sa loob. Di ko na kinain. Nanginginig na ako. Guys, tinubig pa ako. I'm so bad. Oh my gosh, ang sakit. Grabe. Nasaan, hirap maglakad. Come on, let's go. Arik. Grabe, sobrang lamig sa classroom. Bakit